Please subscribe, like, and click the notification bell. Isama mo na rin yung all para lagi kang updated. So, ayan guys, make sure to watch the whole video dahil meron tayong pag-giveaway later. So, watch out for that guys para malaman nyo kung paano manalo. Magandang araw! So, for today, meron tayong ipa-product review. This video is sponsored by Precious Rose Brand PH. So, I would like to thank Miss Precious for sending me 2 sets of rejuvenating sets. So, ito ginagamit ko na siya ngayon. Sinimula ko na siyang gamitin dahil skincare is life. So, yan. Ito yung laman niya. So, this is how it looks like. So, yan. Pag bumili kayo ng isang set, you'll get 4 products inside. Let's go! So now, tapos na tayo maghilamos with the pink berry soap. Na-feel ko, hindi naman siya drying. So, okay naman. Hindi siya mahapde, walang hapde. And it's very gentle sa skin. And wala naman siya masyadong fragrance. So, mas okay yon actually. So, next step natin is yung toner. Seal pala yun. Sa instructions na binigay nila, ang next natin is yung Glass Skin Serum. Excited ako dito guys kasi ito yung mga uso ngayon, 'di ba? Yung mga serum na magbo-boost ng quality ng skin. So, let's try it na. Itong serum actually is day and night. So, meron silang sunblock. So, syempre, sunblock gagamitin mo sa morning. Pero itong Glass Skin Serum, yung soap, yung toner, yung Glass Skin Serum is day and night. So, So, ayan, day 1 or first night natin with Precious Rose Premium Facial Set with your pink berry soap, yung toner, yung serum, and yung sunblock. So, yung sunblock bukas ng umaga natin ito try.
Pero, so far, sa mga ginamit ko, from the soap, from the toner, and dun sa serum, wala naman akong naramdaman na kahit na anong hapde. So, yung serum, lightweight lang siya. Walang sticky feeling. So, I'll update you guys. Good morning, guys! So, kakaligo ko lang. May pupuntahan tayo today and take you to get ready with me. So, naghilamos na ako gamit yung pink berry soap. And ngayon, gagamitin natin yung kanilang toner. And cotton. Medyo damp lang yung cotton natin. And be gentle lang. Huwag natin masyadong itag yung skin. Talagang dampi-dampi lang, guys. Para hindi ma-overstretch yung skin dahil para hindi tayo agad magka-wrinkles. So, okay. Toner talaga. Nalilinis na maigi yung face and it restores the pH balance of your skin after cleansing. Glass Skin Serum. Ang cute niya, diba? Pero, hindi lang siya basta cute. Ang bango-bango din ito. So, favorite ko itong nilalagay. Gusto ko itong Pink Berry Glass Serum. I really like it. Kasi, ang lightweight niya. And, ang fresh nung amoy. May pagka strawberry scent shade na hindi ko ma-explain. Pero, ang bango niya. Tapos, parang nakaka-fresh. Tapos, lightweight siya. Mabilis siyang ma-absorb ng skin. And, once na na-absorb siya ng skin, hindi siya sticky. So, hindi malagkit sa feeling. So, ayaw natin yung gawa ng ang init-init sa Pilipinas. Tapos, ang lagkit mo pa, girl. Ayaw natin yun. Okay. So, hintay lang natin siya mag-set. So, dahil daytime today, gagamitin natin yung sunblock para may protection yung skin natin from the harsh UV rays. The harsh na UV rays para maprotection na yung skin natin from aging and sunspots or dark spots na pwedeng maging cause ng sinag ng araw. Okay? May konting glow na siya. Pero hindi siya sticky. Okay, so lalagay na natin yung ating sunblock. Ang ating sunblock, punong-puno talaga siya ng laman. Walang pagtitipid dito. Walang pagtitipid na nagaganap. Talagang punong-puno siya. So, ang tip ko is hinay-hinay lang sa paglagay nito. Talagang a little goes a long way. Literal. Dahil nag-iwan siya ng white cast kapag sumobra yung kapal. So, ayan. Dapat super thin lang. Super thin layer lang. Para hindi mamuti ng nakikita kasi siya. Nag-iwan talaga siya ng white cast. So, super thin layer lang para hindi kitang-kita at hindi talagang mamuti ng bonggang-bongga. Literal, a little goes a long way. So, iwasan na lang din natin na magpa-araw masyado dahil kahit nakasunblock ka, hindi pa rin magbibigay ng ng guarantee na dapat magbabad ka sa arawan. So, okay. So, ayan, nag-dry naman siya agad. Nabilis lang siyang ma-absorb ng skin dahil lightweight yung formula nila. And, hindi siya sticky. So, ayaw natin yung may sticky feeling tayo sa mukha kasi ang lagkit na nga, diba? Ang init-init tapos malagkit pa. So, eto, maganda talaga siya. Especially to favorite ko talaga to. Yung Glass Skin Serum na Precious Rose Brand PH. So, yan. So, good morning, guys! Update lang kasi ito na yung skin ko sa ngayon after more than a week, mga 2 weeks of using Precious Rose Brand PH na rejuvenating set. So
so far, so good. Hindi pa rin naman siya ganun ka-perfect, but it's improving. So, a little reminder lang pala guys, by the way, before you start using any kind of skin product, always remember to do a skin test para sure na safe tayo or wala tayong allergic reactions or walang harsh na chemical reactions sa skin mo. So, syempre, iba-iba pa rin kasi yan ng hiyangan. So, for me, it's doing good. So, yeah. At dahil gusto ko happy ka, at dahil gusto ko rin na masubukan mo to, ipapamigay natin ang isang rejuvenating set ng Precious Rose brand PH. Yan. So, meron na tong kasamang face toner, meron na tong pink berry soap, yung sunblock nila na 30 SPF, and yung glass skin serum nila na gustong-gusto ko talaga. Favorite ko talaga yung glass skin serum nila. Ang bango-bango and lightweight. So, nakita nyo naman. And, madali lang ang inyong gagawin. So, like nyo tong video na to, share nyo sa Facebook, and then make sure na nakasubscribe kayo sa channel ko for a chance to win a rejuvenating set. So, like, share, and subscribe na guys. Thank you!